Bilang pagkilala sa sakripisyo at suporta ng healthcare workers, local government units at stakeholders sa mga programa ng Provincial Health Office ay sinagawa ang taon ng Provincial Health Summit sa Season Auditorium, Lingayen, Pangasinan. Ang 12th Provincial Health Summit na may temang Moving Together to Build a Premier and Healthier Pangasinan ay pinangunahan ng Provincial Health Office sa pakikipag-partner ng Department of Health at Pamahalang Lalawigan ng Pangasinan. Ito ay para magpugay sa ating mga health workers for their sacrifices na ginawa last year. Ma-recognize naman natin ang mga best na performance na ginagawa nila. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Dionco sa mga healthcare workers na sa kabila ng nararanasang hirap ng COVID-19 pandemic sa mga nakarang taon ay patuloy silang nakatutok sa kalusugan ng kanilang mga nasasakupan. Of course, nagpapasalamat ako na kahit hirap tayo with the COVID response, holistic pa rin yung approach nila na tututukan nila yung lahat ng aspeto ng health sa mga constituents po natin. And they sacrifice their life. In fact, yung iba nagkaka-COVID pa rin, but they continued to serve. So, nagpapasalamat talaga ang DOH for them na ginagawa nila lang lahat. Gayunpaman ay inamin ni si Dionco na kulang ang manpower sa kanilang opisina sa regional at ito ay nais niyang matugunan. Sa ngayon, of course, kulang tayo ng manpower sa Pangasinan. Kasi yung augmentation namin medyo kumunti. Kasi yung category nga ng Pangasinan ay nasa high capacity sila with low cap. So, manpower concern ngayon ang kulang namin ngayon sa Pangasinan. Sa kaugnay na balita, hinikayat ni Kendall Gatan, Regional Coordinator ng National Nutrition Council Region 1, na suportahan ng mga LGUs ang Philippine Plan of Action for Nutrition. Anya, fully implemented na ngayon taon ang Mandanas-Garcia ruling, kaya ang LGUs na ang primary implementor sa nasabing programa. Sa kasalukuyan po kasi ay nasa finalization stage ang Philippine Plan of Action for Nutrition at alam naman po nating lahat na ang local government units po ang prime mover of PPAN. Sila po yung ating primary implementer sa lahat ng mga programang pang-nutrition, especially ngayong taon na full implementation na po ang Mandanas-Garcia ruling. Kaya sila po yung mag-step up to address yung problema po natin sa malnutrition. Kaya hinihiling po namin sa lahat po ng ating mga local government units of Region 1 na bigyang pansin yung ating programa, especially doon sa pagbibigay ng budget allotment sana sa mga programs natin sa nutrition. Hiniling din ni Gatan na magtalaga ang mga LGUs na mga tao na tututok sa pagpapatupad ng programang pangnutrisyon sa mga barangay. Yung pagtatalaga sana ng mga tao, mga nutrition action officers po natin, sana po makapag-create po sila ng mga positions para mayroon pong tututok sa mga pag-implementar po ng ating mga programa. At bigyan pa ng mas malaking suporta yung ating mga barangay nutrition scholars na ating mga barangay volunteers para po magampanan po nila yung kanilang mga gampanin sa mga barangay para sama-sama po nating abutin ang nutrisyong sapat para sa lahat. Dagdag pa ni Gatan, napakahalaga na matutukan ang nutrisyon lalo na sa mga bata upang maging malusog ang katawan at isipan at sa kanilang paglaki ay sila magiging kapaki-pakinabang para sa ikakaganda ng ekonomiya ng bansa. Para sa Pilipinas kung mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.